Ang pag-ibig ay parang Ferris wheel. Kala mo pinasasaya ka niya, pero pinapaigot-igot ka lang pala! Anong Tagalog ng I love you? Mahal kita. Bakit? Mahal din kita. Yo! Pag sumama ka sa mga matatalino, magiging matalino ka. Pag sumama ka sa mga adik, magiging adik ka. Ikaw, try mo kaya sumama sa akin para maging sa akin ka. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakahibang, dapat ay tawa lang. Problema sa lalaki, dapat dininda. Hayaan mo silang magabo sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo lahat. Leonora! Halika na, bilisan mo na, malilate na tayo sa Christmas party, meeting sa Christmas party. Maunahan na naman tayo ni Bidang, mawala na naman ako ng upuan doon sa mga nanay na upo doon. Bilisan mo! Anong oras na? O eto na, syempre nag-ipit pa ako. Tatalbogan na naman ng unang anak ni Aling Bidang pag wala akong ipit eh. Blueberry ang nasa sabi ko. Anong ano? Blueberry. Blueberry. Oo, pero oh my God. Pero dahil yun ang effort mo para maging social. Social. Blueberry. So na parang na, my God, dito pwede nagkamali ako. Tapos natingnan ng mga tao. Sumunod naman yung kaibigan ko, bulakan sabi niya, ako naman chess cake. Meron kayong greatest white? Wala. Ba't wala? Akala ko ba coffee shop to yung kapitbahay nga namin. Meron ito, wala. Sige, ito na lang Caramel Maki. Wah! Challenging yung menu, ha? Mahal lang nga ayaw pa. Ang kapitbahay. Nagreklamo na, nagparinig na nga sa akin doon sa labas eh, kaya ako pumasok dito. Hinaan nyo daw. Kaya ko laruan. Ano? Sino nagreklamo? Sino nga pag nag-birthday dyan, sakop lahat nila yung daanan dyan. Nagreklamo ba tayo? Hindi naman tayo nagreklamo. Sabi nila, kapag in love ka, tumitigil ang mundo mo. Tumigil na. Tumigil na. Umimi kasi kasama ng barkada. Nakita niyo po, sir? Ay, hindi. Gawa-gawa ko lang yon, katang isip lang. May ka gumawa ng storya, may ka gumawa ng chismis. Pamaya nga, lalabas ako doon. Sabi ko sa mga kapitbahay, yung kasambahay ko, ay tinanggal ko na kasi atribida. Ayun nga palang prutas, labas mo na rin. Yung binili niyo po, sir? Ubus na ba yung ninakaw ko? Kasi mas matamis yun eh. Kung ubus na, sige, kahit yung binili ko na lang. Sige, pakikuha mo na, please. Miss. Pinagkaiba nung special rice dun sa regular rice? Pareho lang po yung bigas na ginagamit dyan, sir. Pero yung plato pinaglalagyan niyan, yung special, hinuhugasan, yung regular hindi. Ano ang ginagamit na flotation device sa dagat upang hindi ka malunod? Starts with letter S. Marina. Sirena! Hindi siya babae. Shokoy. Hindi siya lalaki. Marina. Shoki! Anong pinagkakalat mong patay na patay ako sa'yo? Bakit? Totoo naman Hindi totoo yan. Dahil ng totoo, ikaw ang dahilan kung bakit buhay pa ako. Nang ma-inlove ako sa'yo, kala ko pag-ibig mo ay tunay, pero di rin ang tagalupas ang tunay na kulay. Ang iyong itas at ang ginamimintas, pero sarili kong pera ang iyong inawal. Sir, ano nangyari? May nakaaway na saksak. Nasaksak ko. Oo, may butas sa tiyan, lumalabas ang dugo, nasaksak. Sino sumaksak? Malamang yung kaaway niya, saan ka naman nakakita magkakabe, nagsaksakan. Ikaw ba sigurado dyan sa babaeng papakasalan mo? Oo naman, ate. Chararat daw, sabi nitong si Alex. Anong chararat? Chararat yung unattractive. Pinaganda mo pa. Pangit. Yung pamangkin ko, tulog pa ba? Sabi mo kakain na. Gigisingin ko pa ba, sir? Wag na! Pakakainin natin ng tulog. Ha? Tignan natin kung makakanguya siya. Pambihira kasi. Nakita ba ko ng oras ng dumating? Harap sa likod! Harap! Pasunod! Cut! Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No.